Kung may pagkakataon kang ikubli ang iyong mukha sa likod ng mukha ng iba, gagawin mo ba? Sa bagong anyo, anong iyong maaaring isiwala? Anong mga nakatago sa kadiliman na kakalad ka rin mo sa yakap ng liwanag? Nakakabuti ba ito sa sarili at sa kapwa? Sa pindot, anong hugis ang pipiliin? Anong kalinghaga ang hahabulin? Sa biyaheng ito ay maraming makikita, mga lugar ng intriga at salamangka. Tulad ng Esfinge, IMUTHIS, tao, leon, at agila. Magkikwento, magtatanong, magsasayaw na alaala. Nandiyan ba si Jana, si BJ? Wala pa. We can talk about it now. Why, Miriam? Actually, fan po kasi talaga ako ng ano eh. Like, gusto ko po kasi talaga nakakita ng ano, ng pag-uusap sa Senado. And nakikita ko kasi kung paano, kung tama ba yung sinasabi niya, kung totoo ba, ganun. So, nakita ko kay ano, kay Ma'am Miriam Santiago na ano, na nakikita niya yung bawat lente ng issue dito sa ano, lipunan na ginagalaw natin. And ayun, na dapat ganun tayo kung paano natin siya tinitingnan. Ganun yung mga nakaupo sa ano. So parang yun po. Parang yung leaders na kailangan natin is kagaya niya. Ganun. Pagtatanungin po ako kung sinong hero ko, it would be my mom. Kasi ayun nga, sa personal life story, parang she raised three of us without a dad. Tapos it speaks out to all families then how influential and how powerful ang isang pamilya mayroong nanay. Ayun. Tsaka with the props po and everything, parang nilagyan ko po siya ng martilyo kasi to break po the stereotype that, you know, moms are just only for cleaning. They can also do a lot of things na ano, pang lalaki, gano'n. Stereotypically na pang lalaki. Yun po sa akin. Sobrang wild guess lang to para sa akin. Pero ano ba, yung ganito? General Luna ba? Or ang layo? Yes, si Gregorio, ano. And then, no, it's Gregorio del Pilar. Ay, tama ba? Gregorio del Pilar? General Luna. General Luna yun. No, General Luna. Antonio Luna. Antonio Luna. Nagustuhan mo yung movie? Yes po, yung kay Paolo Eblino. Kasi since, ayun nga po, di ba may mga sinabi rin po na sa totoong buhay, si Antonio Luna daw po, mainitin yung ulo, yung pagkamainitin ng ulo niya na dadala ng mga katawan niya. Parang ganun po. Yes, kailangan ikabit mo daw yung webcam. Pag gumagawa tayo ng movement, binabasa siya ng audience on different levels. Yung dynamics niya, yung shape niya, yung space niya. We are grateful na nabigyan na kami ng ilang pagkakataon para talakayin yung buhay at mga kabahan ni Rizal. Sa ganitong paraan, ay nakakapasok din kami sa kanyang isipan, observe yung kanyang mga priority, yung humanity at complexity ng kanyang mga karakter. Palagay ko kung masisilip na tayo ngayon, eh matutuwa rin naman siya kahit papan, kahit mabagal, ay umuusad pa rin ang bayan.
niya ngayong umaga ang isa sa kanyang pag-aaral mula sa kanyang ginawang creative thesis na IMUTHIS Project. Thank you.
Liwanag
sa lupain balut ng dilim ng dilim dilim dilim. Kapag tumitingin din, pag tumitingin po kasi ako ng mga social realist painting sa mga museum, usually una ko po talagang napapansin is parang ma-action siya. Kumbaga may galaw siya na parang kunwari si may painting ni reflection of the society. Na Andres Bonifacio na naka-ganon. Parang lahat po sila so parang nagmi-mirror sa kung anong kalagayan ng bansa natin. It reflects yun po, yung painting is an example of it. Nagpapasaran sa alin na siya. Generations by generations. Hindi lang siya nagtatapos sa ganito. Sa ganitong era. Yun po yung sinatsara na tuloy siya. May mga details na hindi mo napapansin. Kung paano siya nagkakaroon ng mahalaga pala sila doon. Yung social injustices. Sa mga likhaers of all time. Like even before history. Ganun yung mukha, ganun yung expression ng mukha nila. Nung martial law, we have a lot of pieces na nagawa. Tapos ngayon sa COVID-19. Nakaubad sila, ganyan. Or bakit madumi yung ano, yung isang scene or yung isang lugar. Pero ayun nga po, babalik pa rin naman tayo kung ano ba yung kahulugan ng social realism dito, lalo na sa Pilipinas.